Kain tayo. Almusal. Ay! Ha? Asan ka ngayon? Ha? Day? Asan ka ngayon, Day? Kamusta, City? Ay, Joy Joy. Ha? Kain na. Umangot ka. Umangot. Potato. Bye. Kung pwede lang eh. Inuwi ko na. Masarap talaga. Ibi. Maya. Ulit kita. Kaya. Huwag mo ko subukan. Kaya yan, kaya.
Sarap din. Mamaya. Pakali. Punta tayo dito. Napakasarap. Kanin pa rin. Kanin ba? Kanin. Diba? Lakas niya na. Ay, pinit mo nga niya rin. Ay, sir, sir. Sir, isang rice pa, sir. Isang rice pa. Isang bilang ko. Ano? Papabili ka ba? Hmm? Papabili ka ba? Ano bibili? Ayun ba yun? Kung matapos na, pinapunta kami sa bahay ng isa namin. Pinakain kami, yung trabaho na. Wala kami ng ibang magkain. Kaya ba sa mga tao sila, isa na sa kulo. Wala yata ka na sila. Kaling Chris? Baka makasobra kayo ni Angie. Pag may sobra, ikaw. Baka naman nakapasobra ng utos. Bang, bang. Ay, pastor. Ito po na. Bawal na. Hindi naman kasi hindi naman school eh. Matakas ako eh. Kasi tinawin ako. Siya pa ako. Ah, di na kayo nakakain si Papa mo ah. Gamitin naman. Gamitin naman. Tinirunta na kami pa rin. Kasilan, nakakasilan. Ito mo. Tanga. Hindi ka kami kumakain. Tanaw sa pag-ibig. Wala yung aircon. Pingitan ako. Ha? Hindi na ako dyan sa'yo. Kailangan sa ako. Kasi hindi ko. Ha? Ano ba? Ito lang din ako eh. Ano ka na? Sige. Ano naman bro? Ano ba? Kaya mo lang yung
Kaya wag mo lang kung kawakan. Ang kanin daw na. Hindi ka kain. Ayun, recover. Bumalik ako yan. Sino ba sila ron? Sinong? Sila ron? Sinong? Ano na? Sinong? Oh. Ayan. Grabe siya, oh. Kaya na si Papo mo. Diba ang sarap din ng kain? Si Mona. Ha? Sino yan? Si Mona. Oh, ito pala yan. Akala ko sino yung uulat mo eh. Kaya si Enteng yun si Mona. Sino yung senteng? Kanina. Ano yung baboy dito? Hindi ano? Tumawag na naman kayo kan. Papsi mo yan. Hinahinay daw, Papsi. Ang dami ng baboy dito. Ang dami ng baboy. Ano na? Lalo yung nabibig ko, taglong. Kailangan takpan. Nakita yung bituka. Nagpabibig mo na ako mababa. Matataasin ko pa lang. Kaya mo galaga ah. Ayun pala, may kulungan dun oh. Kulong mo dun oh. Playground. Wala na, pasok na sa loob. Tara mo.
Diba? Wala daw Pilipinas. Pawis na pawis. AJ ka bang panoorin ako? Sana natutuwa ka. Diyos. Mukha ng bagungan. Mukha ng bagungan natin. Ako nagbabra. Wala nga eh. Maliit pa. So, ang luto mo? Sabi ko nagpapiyak ko sila doon ang bagon. Ulam na lang. Hindi na ako magkakain. Mamaya na, hindi tayo ng doon. Tapos lahat ng pwedeng sama-sama nila sa dawon. Right, Marami may pa naman to. Gusto ko marami pa naman. Magdadagdag pa akong kanin. Panoorin mo kung wala akong kanin. Diyan ka lang. Mga alis. Ah. Kape at chocolate. Order tayo. Iba. Wala kasi umubos. Wala may umubos ng rice. Mamaya, hindi na ako kasawa ng pangalawa. Taga Simon. Kaya yan. Sabaw lang katapat. Oo, di ba may lamang? Ayaw na sa hindi nila. Ayan. Ano mo? Ubus yan. Tapos na sila. Ako na lang. Sarap. Wala na nga magkasya. Kaya kung ako na eh. Kabilao talaga. Pero sa pindot mo nga rin. Pindot. Hindi pa pindot mo. Ayan. Isang
Kaya may pindutan dito pag-order. Oo, narinig pala rito eh. Tubig na po. Tubig na po. Ito, ito. Nasa masik. May dumating pa eh. Yung mga boss na, ako na lang. Ha? Papahinga na sila. Pwede ba kayo dito, sir? Pwede kayo. Gigas? Pero, ano, bibila pa ako. Yung benta ka na ba? Hindi, may dala niya yung benta ko. Hindi, benta lang. Bilang pa. Iwan na si dito. Si Mario. Kung puro gas ang plato. Kaya pag-boss ng pabigyan mo? Ano yung order mo? Ano yung order mo? Ang dami nga talang pagkain. Order? Oh. Crispy mushroom. Sisimutin ko yun. Sa atin mo. Talagyan mo ng pangalan eh. Uy, wala na sa akin ha. May lakas pa. Ito lang yung sagot namin eh. Pati yung ano rito. Sa akin, 139 lang. 139 sa akin, nagawin ko lang. Natin lang muna. Si Chris, nakisang ganito si Chris eh. Tapos na kayo. Hindi nga nakahabol yun eh. Hintay pa nga sila eh. Yung ulit pinasinis, baka hindi makakasawa. Diba, sabaw na lang to. Wala na, sabaw na lang. Charge ko yun dun, hindi nakahabol. Pwede kong bayan ng tubig. Ano yung tasang minimal? Ano tubig mo? Tubig lipo. Kaya pala ang sarap eh. Sakit ako tubig. Minyan. Ano pangalan? Kaya kami water station. Baka gusto nyo. Lapit na kayo sa amin. May ano lang kayo, may discount. Si Mario mag-deliver. Sulit.com. Luisin na yung bibig ko. Kaya talaga ako kaya pag di ka pa kumita yan. Hindi ako nilulubayan yung mona ko. Enjoy na enjoy sa akin. Hindi nakapanood sa'yo habang makain. Kung tara ako, kung gusto sa mga ano, tapos kumakain, pinapatay ko talaga agad. Hindi lang ako makapanood sa'yo. Kulang lang nga si Page at si Jobber. Pabigla ba? Meeting pa. Tapusin natin. Bakit si Chris? Hindi ko alam yung nagpindot ba yun. Dalawang beses kasi pumindot eh. Ang tubig na nila to ah. Yan, tapos na ako mo. Sabi ko sa meeting, Ay, okay na. Sabi niya po. Ay, ayun. Sige, ano sa tindahan eh. Pag ka yung tindahan. hindi ko na nabuko ko. Yelo. Napawis. Eh, kailangan ba kasi yelo? Kailangan ba kayo? Dami kong tiga. Excuse me. Ayun, eh, palit ko rin siya. Pero, ibig sabihin ng Excuse me. pangalawa, makakailangan
namin. Balik yung design ko. Pag nakapalit na. Pagpalit mo na. Depende. Pero wala kayong problema sa paggawa niyo. Basta kasi yung kung natumpisa tayo sa tindahan, yan talaga yung pangalan natin. Yan talaga yung hila natin ng tao. Kaya hanggang maaari, hindi kaya natin ang oras. Kahit na walang masyadong dito kayo, pagkakataon tayo. Marami talaga namin dito. Yung dyan mainit talaga yun. Ang alam kasi natin yung yung naaaliwanan ng mga tao. Yung ating kasi yun eh. Lalo na, kadalas kasi rin sa ating mga pagkakangero, lalo na pag kaya pagkakangero. Ngayon pagka nakakamuha sila sa atin, naaaliwanan sila sa pakaramdam nila. Hindi nila malilimutan. Lagi nila maaari sa kapag Pangalan sa inyo ito. Ayun. Sa story, yung kumain. Alam mo yan. Tama guys. Ay, oo. Ano sa inyo? Alam mo talaga ng bata. Ayun, may talaga ito talaga sobrang ingat talaga. Kasi yung mga kapag-araw eh. Kapag kayo sa araw eh. At pag yan ang tapulit mo, wala rin yan. Dito sa akin, pag Sabi may tarpaulin yung dati eh. Maliit lang. Maliit lang. Kasi pag binababa ka siya, ayaw ng mga bata yun. Yung makinis-kinis lang. Ayaw ng mga bata yun. Makeup and hair dress. Yung gagawin. Hindi, ano yan mga bata yun eh. Pwede. Ang mga baba. baka makita mo, magtarasal-tarasal sila. Pag niya ka lang pwede yun eh. Pakita mo yung mga bata sila. Tarpaulin namin yung isang ganyan, nakapito mo ng mga Kaya nasira ka. tarpaulin natin ang nilagay dyan sa sila. Amin, sa amin doon sa ano. Yung tarpaulin doon sa gate namin doon. Wala na Hindi, eh. pwede nyo ba isang gawin? Doon yung pagbilang sa likod. Ang sarap mo, yung sa puto. Ito, kung ba yung busog na kayo. Bawa, matagal silang mag-aantay. Doon yung pagkapwesto. Kasi yung mga makakapagsagan, dahil mo nakapagsagan, pero yung mga nakapag-show, susunod yung links nila. Kanahati ka tawag ko. Nagbabarya na, masuhin ko. Pwede yan. Pero ano kasi, yun lang yun, no? Ilalagay lang tayo ng maliit na ito, nalula yung magkaya ng lahat. Hindi ko rin sila baka ulo lang yung mata ko na. Kadalasan yung nasa hindi. Ako mga sakyan daw. Oo, mga nakapaginawan doon. Bye-bye. Kaya kayo isang order, nabasag ako. Wala siya. Bye-bye muna. Diba eh, doon yung magpaparex ako. Wait, yung little clinic kasal, clinic yun eh. May mismo yan. Ito yung optical sa kapila. Sa optical ako, ano. Hindi naman nakaskasan yun. Pilit lang naman.